ata to. Zero ako sa cholesterol. Kaya, feeling. Kahit saan? Sige. Ito ay sugar. Okay. Chole. Ang cholesterols. True. Ang chole. Mamaya muna ha. Bigyan Okay. muna natin. Ay, cholesterol pala ito. Ito is 110 ang sugar mo. 110 sa sugar. 110 sa sugar. Kung 110 sa akin, nandito, after eating, edi all goods lang din ako. Mababa, nasa normal na alas. Okay. Talingat-yak na ako. Sige. Oh. Ganyan. Ano to, te? Yan ay uric. Ah, sa uric acid. Okay. 5.5. 5.5 uric. Uric. Male. Amin mo't lang? Yes, madam. 3 to 7.2 ate, no? Edi normal lang ako. Uy, mababa ah. 151 sa cholesterol. Oo. Galing nga. Ibig sabihin nun, Healthy. cholesterol. Desirable, 160. Edi mababa pa ako sa desirable ng cholesterol. Oo. Wow, galing naman. Truly. Kahit saan. Sige, sa leeg para mas makakapit. Nagpapakita mo yun. Sa leg na lang, no?